Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Jihad J. Salangani at ang topic ko sa inyo na binigay sa akin is tungkol sa velocity. Ayon sa Google, the velocity of an object is the rate of change of its position with respect to a frame of reference and is a function of time. Velocity is equivalent to a specification of an object's speed and direction of motion. So, halos lahat naman tayo or karamihan naman sa atin is alam na natin kung ano yung velocity. Kasi, gaya nga nung binasa ko, ang velocity is tinutukoy niya yung speed. Kung gaano kabilis yung isang object. Yung speed. Kung gaano kabilis yung isang object patungo sa isang lugar. Ibig sabihin, sinasabi rin ng velocity yung direction. Direction ng isang object. Halimbawa, an object from point A, halimbawa point A, tapos ito si point B. An object is moving 6 meter per seconds from point A to point B. Ibig sabihin, ito yung sinasabi nating velocity. Yung kung gaano siya kabilis papunta sa isang from this point to that point. Bago ako mag-proceed sa tatlong examples na ibibigay ko is narito ang ilang mga formulas na pwede natin gamitin pag hinahanap natin ang velocity. So, pwede na tayong pumunta sa ilang sample problem para mas maunawaan natin at mas maintindihan natin kung ano ba yung sinasabing velocity. Ang unang sample problem is, what is the speed of the car that travels 800 meter in 10 seconds? Ano raw yung speed ng car? Ito yung given na 800 meter in 10 seconds. Ano raw yung speed ng car? Halimbawa ito si car natin. Cute ng car natin, diba? Basta car yan siya. Ano raw yung, kung gaano raw siya kabilis habang tinatakbo niya yung 800 meter sa loob ng 10 seconds. Gaano daw yun kabilis? Mag-formula base tayo, velocity equals distance over time or change in time. Pero wala naman tayong initial time pati final time, kaya diretso na tayo. So, ilalagay na lang natin 800 meter divided by 10 seconds. So, cancel na lang yung isang zero. Parang matira na lang is 80 meter per seconds. I'm sorry, 80 siya. So, ito yung sagot. Ngayon, kung makikita natin is ganito lang kasimple, ganito lang kadali i-solve ang velocity. Kailangan lang may value ka ni distance, may value ka ng time. So, pwede mo na siyang makuha. So, pumunta naman tayo sa pangalawang sample problem. So, sa example number 2, ang sabi is, it was once recorded that a jaguar left skid marks that were 290 meter in length. Assuming that the jaguar skidded to a stop with a constant acceleration of negative 3.90 meter per second squared. Determine the speed of the jaguar before it began to skid. So, ang sabi, ang jaguar daw ay nag-left ng skid mark that were 290 meter in length. Ibig sabihin, meron na tayong distance. Ang distance natin is 290 meter in length, sabi sa problem. So,
assuming that the Jaguar skidded to a stop. Ibig sabihin nag-stop daw si Jaguar with a constant acceleration of negative 3.90 meter per second squared. Ibig sabihin kung nag-stop si Jaguar, ang final velocity natin ngayon is 0 since na nag-stop siya. Ang V final is 0. Tapos ang acceleration natin is negative 3.90 meter per second squared. So pwede na tayong mag-proceed sa formula nito, di ba? At ang tanong is, determine the speed of the Jaguar before it began to skid. So, ang hahanapin natin is ang initial velocity. Kasi yung speed daw ni Jaguar bago siya magsimulang mag-skid. So, initial velocity ang hinahanap. So, kung maaalala nyo sa physics natin dati kay Sir Pangaga, ang formula niya is V final squared equals V initial squared plus 2 acceleration times distance. Diba? So, i-check natin. Meron na tayong distance, may final velocity tayo, may acceleration tayo. So, iisa na lang yung unknown natin, diba? Kaya pwede na natin siyang i-substitute. So, final velocity equals 0. 0. Kasi 0 na yan siya, 0 squared is equals to 0 pa rin. So, initial velocity squared, yan yung hinahanap. Plus 2 times acceleration is negative 3.90 meter per second squared. Times distance na 290 meter. So, pag i-multiply natin sila, 2 times negative 3.90 meter per second squared times 290 is equals to negative 2,262 meter squared per second squared. Kasi meter times meter is meter squared. So, 0 equals initial velocity squared minus 2,262 meters squared per second squared. So, ano ngayon ang gagawin natin? Since subtraction na tayo, wala nang multiplication dyan, is pwede na natin siyang i-transpose para ang matira na lang is si initial velocity squared. So, ang mangyayari ngayon is pag tinranspose natin negative, magiging positive 2,262 meters squared per second squared equals initial velocity squared. So, ano ngayon ang susunod na gagawin natin? Ang susunod na gagawin natin is square root natin si initial velocity, square root din natin si yan para makancel na natin ito. Yung mga 2. Makancel na yan silang lahat. So, ang kukunin na lang natin para makuha natin ang value ni initial velocity is square root of 2,262 meter per second. So, initial velocity equals square root of 2,262 is 47.6. 47.6 meter per seconds. So, ito na yung final answer. Ito na siya yung hinahanap. Yan na siya yung speed ni Jaguar before it began to skid. So, ito na yun siya. So, mag-proceed na tayo sa ikatlong example natin. Ang sabi, Upton Chuck is riding the giant drop at Great America. If Upton free falls for 2.60 seconds, what will be his final velocity and how far will he fall? So, ang sabi, yung Upton Chuck, ewan ko rin kung ano yan. Basta siguro object yan siya na nahulog, nag-free fall.
Hindi ko rin alam kung ano yung Upton shock, pero object yan siya. Kunwari ito siya. Nahulog daw siya sa loob ng 2.60 seconds. 2.60 seconds. So, ibig sabihin yung delta y natin, yung delta y, ito si delta y, is negative. Kasi bakit? Pababa, kasi nasa free fall tayo eh. Kaya, para siyang So, ang hinahanap is what will be his final velocity. So, since dito nagsimula, di ba, yung bigla siyang nahulog, hindi naman siya tinapon. So, since nag-free fall siya mula sa taas pababa, ang initial velocity niya dito is 0. 0 naman ang initial velocity niya. Kung maaalala nyo sa topic natin na free fall, last physics natin. So, ang initial velocity niya is 0. So, ang hinahanap is ang final velocity niya. Final velocity. Pati distance, si delta y. And how far will he fall? Gaano daw kalayo siya? Ibig sabihin, yung delta y ay hinahanap din. So, pwede na tayong mag-proceed sa given. Ang given natin ngayon is may time tayo, 2.6 seconds. Time equals 2.6 seconds. May initial velocity tayo which is 0 meter per second squared. So, ano pa yung meron? Meron tayong acceleration. Ano yung acceleration natin pag free fall? Ang acceleration is equals to negative gravity. So, ibig sabihin, ang acceleration natin is equals to negative gravity. So, since negative gravity, ang acceleration natin is 9.81 or 8 meter per second squared. So, pwede na tayo mag-formula base, di ba? Kasi, may value na tayo ni time, may acceleration tayo, may initial velocity tayo. Ang hahanapin na lang is si delta y or si distance niya pataas, pati si final velocity. So, ang formula natin is, kung maaalala nyo sa physics natin dati, is distance equals initial velocity times time plus 0.5 or 1/2 times negative 9.8 meter per second squared. 9.8 meter per second squared times time, t squared. So, i-substitute na lang natin. D equals initial velocity is 0. 0 times time is, so kung 0 ito, pag minultiply pa natin sa time na 2.6 seconds is 0 na rin. So, pwede na ito sila i-cancel. 0 na yan plus 1/2 times 1/2 times negative 9.81 9.8 meter per second squared times 2.6 squared 6 squared. So distance equals 1/2 times negative 9.8 meter per second squared times 2.6 seconds squared or 2.6 seconds squared. So, distance equals negative 33.1 kasi makancel si second squared, di ba? Makancel na yan. So, negative 33.1 meter. So, may distance ba na negative? Wala. Pero ibig sabihin, kung negative yan, nagpapakita lang na ang distance is pababa. Pababa, mula sa taas, pababa. So, negative siya, di ba?
Pero ang answer niya talaga is 33.1. Ang distance is naga-indicates lang siya ng direction kung saan siya papunta. Hindi ibig sabihin na negative talaga yung sagot dyan. Pero kasi wala namang negative na distance, so hindi talaga mangyayari na negative siya. Pero pinapakita lang ng negative na nagmula siya sa taas pababa, kaya negative yung distance or direction. So meron na tayong distance na 33.1 meter. So ang kulang na lang natin is si final velocity. So V final plus V final equals acceleration V initial plus acceleration times time. Ganyan pala. So substitute na lang din. V final equals 0 yung initial velocity natin plus acceleration of negative 9.81 times time natin na 2.6. So pag tinotal natin 0 plus negative 9.8 meter per second squared times 2.6 seconds, ang final answer natin is negative 25.5 meter per seconds. Negative 25.5 meter per seconds or 25.5 meter per seconds. Yung negative, gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, naga-indicates lang siya ng direction. Ibig sabihin yung velocity natin is pababa. 'Di ba? Kasi mula sa taas nag-free fall siya pababa, so negative talaga siya, hindi kasi siya umaakyat. Kaya yung negative dito, pati diyan, ini-indicates lang niya yung direction kung saan patungo yung object. So ito yung final answer, 25.5 meter per seconds. So yun lamang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.